For today's video, ipapakita ko sa inyo yung langka na aking binalot sa yung pinahinog ko na langka, guys. Tapos inunahan ako ni mother, kinuha yung langka. Kaya ayan, habang nagla-live ako kanina, naamoy ko, kumakain na sila ng langka. So ayan po, yung natira, ayan. Ayan, ang laki niyan, guys, oh, di ba? Oh, ha? Ayan, kakain tayo. Tayo naman yung kakain kasi inubos na nila yung kalahati. So ayan, habang ano ko dyan, nandito si andito si Sis Jan Emily on, nagdadaldal. Naka-video ako sa kanyang live. So ayan. Yung marimar. So ayan. Buwan lang. Dito lang. Dito lang kukuha. Yun. Isahan lang. Wow. Tingnan nyo guys. Ang ganda. Ang lalapad. Tingnan nyo guys. Oh, ang laki. Ang lapad diba? Sino yung gusto dyan? Yung gusto dyan. Timburi rin. Gusto nyo. Yan o. Sarap to yung matamis. Ang tawang-tawa si Sis Emily doon, no? Sa kabila. Yan guys. Yung buho ko. Na ano yung buho ko? Nadikit. Ang sarap nito guys, oh, wala talagang uod, as in malinis. Yun. Ayan, i-chat ko yung aking pinsan. Yee, sarap guys. Ang sarap ito. Sino yung gustong kumain dyan? Ng langka. Yan guys, oh. Yan, oh. Chirin! Ang lalaki. Ang lalaki, guys. Ang lalaki. Ayan, oh. Sarap nito. Sarap nito, guys. Oh. Dudoy. Harap. Ang harap. Ang sarap ng langka. Dudoy, alis dyan. Alam mo guys, alam nyo, yung kalahati pa na nito, hindi nila mother na ubos, kinain ng mga aso. Kasi nilagay lang dyan sa tabi. Huy! Kaaway. Ang sarap ng langka. Chinilas ko, okay, father. Harap. Ang sarap. Harap ng langka, guys. So, grabe. Bye-bye, Sis Jan. Nagbabay na si Sis Jan. Hindi na ako makadot-dot eh. Ano na yung kamay ko? Meron pulot. Pulot. Ang sarap ng langka. Nagmukbang si Tres na langka. Yung buho ko. Masayad. Ang sarap guys, grabe. Ang sarap. Yan guys, oh, sarap oh. Sarap.
Sis Jupay. Mami Groovy, Langka, gusto mo? Sis Jan, Sis Emily. Kuha kayo. Maubos ko to. Ang harap. Ang mahal kaya nito guys, nung pumunta kami sa Tagaytay, yung 10 ano lang ata, pirasong ganito, 100. Sa palengke, mahal na to sa palengke. Ang harap. Ako yung nagbalot nito kasi nireserve ko sana to kasi pupunta dito si Madam Cascade. Eh hindi naman, ayan, hinog na yung langka niya. Hindi makaalis-alis si Madam doon sa Stern Samar. Kasi may sakit ng kanyang kapatid. Kaya ako na lang yung papapak nito. Ayan. Ang harap. Bye-bye na guys. Bye-bye na. Thank you so much for watching. Ayan, papakin ko yan lahat. Tapos itong natira, ipakuha ko sa aking pinsan. Bye-bye.